Nearly 7 out of 10 young Filipinos today experience stress, anxiety, or depression. And behind the growing crisis are silent struggles that often begin at home: distance, disconnection, and the feeling of growing up alone. In a world more connected than ever because of the advancement in technology, many young people are quietly searching for guidance, comfort, and someone who will truly listen. I would describe my childhood po, very chaotic. I don't know, can I say traumatic? Ang napansin ko po sa akin, mabilis po akong mairita, ganyan po. Tapos very mababaw po yung emotions ko. Lagi po akong nanghihina po. Meron po akong times na bigla po akong hindi makakahinga po. Ako po si kapatid na Ana Gabriela Abad. Student athlete po ako. I started playing volleyball po when I was in second grade po. Kasi nakita ko po sa family ko yun. Interest na po namin yung sports. Ang mga bagay po na important sa akin, sports po. Studies ko po. I dream to become a pediatrician one day po. I really love kids. Tapos, I dream to live a comfortable life po. Gusto ko po ng peace po. Yung mom ko po, she's my number one supporter. She would always travel for work. Yung dad po namin, busy with his law firm po. Kaya po, madalas po, makikita po namin sila gabi na. Very thankful po ako sa parents ko for giving us a comfortable life. I do see it as their way of showing their love po, tsaka care for me and my siblings po. When I was in elementary, there's no family bondings anymore. Doon ko lang na-realize na separated na pala sila. Yung iba po, they have someone to talk to na parents po. I didn't have that. So, ayun po yung nilolong ko talaga. So, minimake sure ko to do good sa schooling ko po and sports. Kasi doon lang po yung time na they would congratulate us, saying, "I'm proud of you po." Pero for me, it's still kulang. Kasi hindi naman po natin makakaya ng tayo lang po mag-isa. And I felt alone po, growing up. Mas nag-grow po kami together and stronger po ng siblings ko po. Me and my sister po are very close po. She's really protective po and very strict po when it comes to us. She would make time po para sa amin ng siblings ko. Kaya po, we grew up na very close po kaming apat sa isa't isa. She made our childhood happy po somehow. I was a Roman Catholic po. Kami po ng family ko po. Since pinalaki po kami na very religious po. May ate, she seek help po sa ating Panginoong Diyos po. She loves reading. Nag-gain po kasi siya ng interest with the Bible po. Late 2015 po. Doon niya po na-realize sa religion po namin na mayroon pong discrepancies po sa teachings. May hindi po tumutugma sa Bible. Tapos, doon po siya nagbigin daw na mag-doubt sa religion namin na, are we doing the right thing? Are we serving the right God? Ganyan po. Doon po siya nagsimula mag-explore po sa other religions po by attending po yung mga worship services po nila or some Bible studies po like
sa Baptist po, Jehovah's Witness, and sinasama niya po ako nun. Early 2016, na-invite po sila ng mom ko po sa isang pamamahayag po sa Iglesia ni Cristo po. Yung leksyon po is about yung mga rebulto po. Since Catholic po kami, dun po siya naging na-interest. Oo nga 'no, parang na-realize niya din po na mali nga din po yun. Ayun po yung isa daw po sa na-realize niya kung ba't ang dami pong niluluhuran po, ganyan po. Kung sabi daw po sa Biblia, isa lang naman po ang Diyos. Tapos na hindi daw nga po puwede na sumamba sa mga Diyos-Diyosan, bakit po ginagawa ng ibang religion po? So, dun po siya sobrang dami pong question ng lesson na yun. Nagpadala po yung ate ko po sa lokal po ng Alabang po, distrito po ng Metro Manila South po, nung year 2016. Nung dinodoktrinahan po siya, kasama niya po ako the whole time. Pag tatanong po si ate ko, sa Bible po sila sasagot po. So, dun ko po naintindihan po na yung kaibahan niya po sa old religion ko po. My mom told me po nung nalaman niya na napadala si ate po na bilang doktrina po sa Iglesia ni Cristo po, okey naman po sa kanya at first. Pero po before po yung bautismo niya, inusik niya po si ate na 'pag nagpabautismo is lalayas po siya. And yung ate ko po is stood her ground na mapapabautismo po siya po sa loob ng Iglesia ni Cristo po. Ang sabi sa atin, dapat nating subukin ang ating sarili para matiyak natin kung solido at matatag tayo sa ating pananampalataya. Yun ang kinakailangan sa atin. Lagi tayong gumagawa ng paraan na kung ano yung ating tinanggap na aral mula sa Diyos na itinuro sa atin mula sa mga banal na kasulatan, mula sa Ebanghelyo, mula sa mga salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia, yun ang ating nagagawa. Kaya sana, pamalagiin nating matatag, matibay, solido ang ating pananampalataya. Ano man ang marinig nating iba sa aral ng Diyos na itinuro sa atin, huwag nating tatanggapin. Kaya pagka meron kayong nabasa na iba sa itinuturo sa atin ng Biblia, isipin nyo kaagad, teka, hindi ako padadaya. Hindi ako papayag na yung sinasabi rito ang aking paniniwalaan. Maninindigan ako sa tunay na pananampalataya. Magiging solido ako, matibay sa aking pananampalataya. Hindi ako hihiwalay sa mga kalooban ng ating Panginoong Diyos. Kaya wag nating bitawan ang ating pananampalataya. Kaya ang ating paksang diwa, mga kapatid, sa ating pagdiriwang sa anibersaryong ito ng Iglesia, ika-112, magpakatatag sa pananampalataya, ang ating kaligtasan ay malapit na. Tandaan ninyo, ang matatag sa pananampalataya, ang makatitiyak ng kaligtasan. After po ng bautismo po ng ate ko, nagulat po siya kasi nakita niya po yung mom po namin. She was sitting daw po sa pinakadulo, waiting for her. Tapos, they talked it out po. Tapos, they cried together po. Naintindihan na po ng mom namin kung gaano po kahalaga yung pagiging Iglesia ni Cristo. Yung nakita ko po sa ate ko, yung paninindigan niya po, it inspired me to become like her, na ganun po siya ka-determined and ganun po yung paninindigan niya po at pagmamahal niya po sa ating Panginoon Diyos na kahit ano man pong pagsubok ang kanyang maranasan, ay panghahawakan niya pa rin po ang mga aral po ng ating Panginoong Diyos po. There's
time pandemic po, I was 12 years old po nun. Nawala na po lahat ng routines ko po. Even physically po, 'di na po ako nag-e-exercise. I would just lie down on my bed maghapon. I would think a lot of things like someone passing away po. Tapos I would be scared for my life sa mga loved ones ko po. Natatakot po ako lagi and I would cry. I thought that was normal. Lagi po akong nangihina po. Meron po akong times na bigla po akong hindi makakahinga po. We thought asthma siya. Lumala na po siya. May times po na nagba-blackout na po ako. Doon na po kami nagpa-check. After running some tests po, we talked po with our family doctor and doon niya po ako na-diagnose with anxiety po. After that po, he gave me medications, may antidepressants po, ganyan. I was so confused kasi why do I have that? I think I'm okay naman. Yung ginawa ko po to cope up with my anxiety is I need to keep myself really busy po. Kailangan lagi may ginagawa po ako para po wala pong chance ako na mapag-isip ng kung ano-ano po. For me, parang may kulang pa din po. Nung naging maluwag po sa mga paglabas po nung pandemic po, pumunta kami ng Tagaytay to eat, ganyan. Tapos, after po nun, yung malapit na pagsamba po, sumamba po kami ng ate ko po. Sobrang sarap po sa pakiramdam na nasa pagsamba ka po, sumasamba ka po, nananalangin ka po. Kasi nararamdaman ko po kasama ko po ang Ama po. Nakakapakinig po ako ng mga aral niya po na ito po nag-guide po sa pang-araw-araw ko po na pamumuhay po. Felt really good po. Fifteen years old po ako, year 2023 of February po. Doon po ako nagpatala po na doktrina po. Nung nagpatala po ako ng doktrina, very active po ako na lagi po akong dumadalo ng maaga po sa takdang oras po. Even sa pagsamba po, maaga po akong dumadating po para po may time po ako na manalangin po. Ang naidudulot po ng mga aral po ng ating Panginoon Diyos sa akin po ay natutulungan niya po ako na mag-hold on po araw-araw. Mapalakas niya pa po ako lalo. Gigising po ako na masaya po ako. May nilook forward po ako. Mamayang gabi may pagsamba. Yan ang hinahanap sa mga maliligtas. Ang sila ay nakapagbibigay ng kasiyahan sa Panginoong Diyos. Kaya sana, mga kapatid, yan ang lagi nating tandaan. Hindi lang kung kailan mo maisip na susunod ka, kundi anong sabi sa atin, mga kapatid? Lagi yung pagsunod. Alam nyo, napakahalaga ng pagsamba. Dito nang gagaling yung sustansya na kailangan natin. Alin yung sustansyang yun, mga kapatid? Mga salita ng Diyos, yung kanyang mga aral. Kaya ang sabi sa atin, mamuhay tayo sa pagsunod sa Kanya. Bayaan ninyo ang inyong ugat, lumalim sa Kanya. Kumuha ng sustansya mula sa Kanya. Yun ang mahalaga. Kung anong tinuro sa atin. Yun ang ating ikalalakas. Yun po ang ating ikatitibay. Yun ang ikatitiyak natin ng ating kaligtasan. Kaya tuwing magsusuri tayo sa ating sarili, yan po ang mga bagay na dapat nating alamin na ating nagagawa para hindi masayang ang ating kahalalan. Lalo na kung marami na kayong pagtitiis, pagsubok na naranasan sa inyong buhay. Lalo kayong dapat magpakatibay sa inyong pananampalataya sapagkat tandaan ninyo, napakalapit na ng ating kaligtasan. Hindi biro-biro yan pagka yan ay hindi natin binigyan ng halaga sa ating buhay. Hindi tayo maliligtas pagka tayo ay kapos sa hinahanap ng ating Panginoong Diyos na katatagan, pagiging solido natin sa ating pananampalataya. Kasi yun ang tiyak na maliligtas.
sa araw ng paghukom. Yung naging reaction po ng mom ko, she was supportive na po that time kasi sabi niya po, alam niya din naman daw po na mapapabuti po kami sa loob ng Iglesia ni Cristo. Nakikita niya po na nag-grow po kami lalo close to our Almighty God po. Nung bautismo ko po, siya pa po naghatid sa akin po noon. Ako po ay nabautismohan noong September 30, 2023. Ang pag-anib ko po ay tumulong po sa akin na maging mas better pa po before po ako umanib. I've gained more confidence po and that made me feel at ease na kakayanin ko po. Hindi po tulad ng dati po na lagi ko pong iniisip na hindi ko kaya, ganyan po. Dahil po sa mga pananalangin ko po, alam ko pong kakayanin ko po dahil po tutulungan naman po ako ng ating Panginoong Diyos po. My school po, syempre po, halo-halong people doon and inaaya po nila ako na mag-ganyan, like mga bar, ganyan. Lumayo po ako sa kanila. Sabi niya po sa akin, nag-iglesia ka lang, lumalayo ka na sa amin, ayaw mo na mag-hangout. Nagalit po sila sa akin kasi lagi na lang daw po ako nasa kapilya po. Ang dami ko daw pong time para sa kapilya, tapos sa kanila daw po is wala na po. Nung time po na inuusig po ako ng friends ko po, ayun po, pinanalangin ko po siya and I was crying my heart out that time. I was forgiving them for not knowing and for not being aware po. I explained po sa kanila na it's not na nilalayuan ko sila, na ayaw ko sa kanila. Rather is lumalayo po ako sa pagkakasala po. Ang sabi sa atin ng Biblia, parangalan natin. Pasalamatan natin ang Diyos. Bakit po marapat lang na tayo ay magpasalamat sa Diyos? Kasi kung minsan dumarating sa buhay natin ang problema eh. Pero pagka tayo lumapit sa ating Panginoong Diyos, ano nangyayari doon sa problema natin? Nalulunasan, di po ba? Ang totoo, kahit maliit lang na problema, ang inilapit natin sa Diyos, kaagad natanggap natin ang resulta ng ating kahilingan. Baka yung mabibigat na problema, dumating din sa buhay natin, ngunit nang tayo ay makiusap sa ating Panginoong Diyos, dumating yung kanyang tulong sa atin. Walang dahilan para hindi tayo magpasalamat sa ating Panginoong Diyos. Ito lang ating buhay at lakas. Ito lang ating kahalalang ito na ating taglay-taglay. Sapat na para tayo lubos na magpasalamat sa ating Panginoong Diyos. Kaya tayo laging magbigay ng kasiyahan sa ating Panginoong Diyos para nang sa ganon, lagi nating matamo ang kanyang pagpapala. Yun ang dahilan, kaya natin ginagawa yun, kahit ano ang sitwasyon. Sapagkat ang nabibigyan natin ng kasiyahan ay ang ating Panginoong Diyos. Sapagkat sumasampalataya tayo sa Diyos, pagka tayo ay gumawa ng mabuti sa Kanya, pagka tayo sumunod sa lahat ng Kanyang kalooban, hindi maaaring hindi tayo bigyan ng ating Panginoong Diyos ng pagpapalang kailangan natin. I'm okay na hindi po sumali sa mga ganun. Like, I wouldn't feel na left out ako dahil lang gusto ko sumama sa kanila. Dahil po sa mga aral ng Panginoong Diyos po ay nag-guide po ako to live a better life po. Yung pagsubok po, mga pag-uusig po, ay hindi po siya nawawala. Ang dapat po natin gawin ay magpakatibay po tayo at lalo po tayong magtiwala sa ating Panginoong Diyos po na malalampasan din po natin ang mga pagsubok po. Ngayon naman po ay di na po ako nagtitake ng any kinds of medications since I'm okay na po and I'm very at ease na, happy na. There's no more overthinking about random things. There's no more the feeling of being anxious po. Dahil din po sa pag-attend ko po, kasi busy din po ako sa mga aktibidad po, sa mga pagsamba po, ganun po.
And nag-Unity Games din po kasi ako, kaya doon po ako nakakilala ng napakadami pong mga friends ko po ngayon po sa loob ng Iglesia ni Cristo po. Currently po, ako po ay second year college po, BS Physical Therapy. And yung ate ko naman po ay nag-aaral po sa New Era University, BSBA, major in Human Resource po, third year naman po. I'm actually doing good sa school po. Very happy din po yung mom ko kasi po I get to balance yung church duties ko po with my studies. Ako po ay kasalukuyang may tungkulin po bilang kalihim sa ilaw ng kaligtasan po, pati na rin po sa pagsamba ng kabataan. Yung ate ko naman po ay may tungkulin po bilang mga awit po. Ngayon po, much closer na po lalo since sabay din po kami tutupad. Yung negative things po kasi ngayon, I take it as a pagsubok po sa akin. And I didn't think of it na it's to let me down, to pull me down, but rather it's to make me even stronger po. Hindi po ako basta-basta lang na magtitiwala sa anong magagawa ko po. Rather, pati na rin po sa magagawa ng ating Panginoong Diyos po.